Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Perte Moto Plaza, Florida Blanca, no? So, meron tayong titingnan dito mga motor, no? Alamin natin yung mga price ng motor nila ngayong 2022. Sasabihin ko lang sa inyo mga kapatid na hindi ako connected mga kapatid sa mga tindahan ng motor, no? Ang gusto ko lang ay meron kayo idea sa mga motor na gusto nyong kunin, no? So ayun, makatulong ako sa inyo sa mga hulugan and then yung sa cash price. So ayun, abangan natin to mga kapatid, tong mga motor dito sa Moto Plaza. Bago yan ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod kong video. And then shoutout nga pala sa mga subscriber ko, so ipa-plus ko na lang dito. So stay tuned po, God bless. Noxky Vlog. Mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Swerte Moto Plaza dito sa Florida Blanca, no? Nandito meron tayong nakitang mga motor nila ngayong 2022. Yan, meron sila ditong Honda Click naka matte black, meron din silang Honda Click na kulay red, then meron pa ring Mio, yan, meron pa ring Yamaha Sight, meron ding Badja, YTX, DMX 125, and then Barako meron pa doon. So alamin natin mga kapatid yung mga price ng motor nila dito mga kapatid, no? So unahin natin dito sa Honda Click. So alam naman natin mga kapatid na napaka benta nitong motor na to. So dito mga kapatid nakalagay yung kanilang price. Honda Click 125i, meron silang down payment mga kapatid na 4,595. Then sa 36 months kukunin natin ay 4,262. Then sa 24 months meron siyang monthly na 5,343. And then sa 12 months meron siyang 8,585 na monthly. Then may rebate pa po yan mga kapatid na 200 pesos. So tapos meron pa silang promo na pre-delivery mga kapatid sa mga kukuha, no? Tapos 1 year LTO registration, free helmet. Ayan po, ito yung free helmet nila mga kapatid, no? So ayan, full face na helmet yan. Ayan. So lahat po ng motor nila dito mga kapatid ay with free helmet. Ayan, nakapatong sa mga motor na makikita natin. Ayan. So ganun din dito mga kapatid sa isa pang klase, pareho lang sila mga kapatid, no? Ito naman, dito naman tayo sa Mio Sporty na Find Your Trip mga kapatid. Meron siyang down payment na 3,995. Sa 36 months meron siyang 3,638. Then 24 months 4,560. And then sa 1 year 7,327, rebate 200. So ganun pa rin mga kapatid. Yan. Ito naman sa Yamaha Sight. Yan. Ito hindi pa nawawala, no? Meron pa rin sila mga kapatid. Yung down payment na 3,895, halos bababa na ng konti dun sa Mio, no? Tapos ang monthly naman niya ay 3,534. Tapos sa 24 months 4,430. Then sa 12 months ay 7,118. So ganun pa rin, rebate 200 mga kapatid. Then ito naman mga kapatid ay yung Barako 2 mga kapatid, pero hindi pa siya yung latest ngayon, no? Yung FI. So Euro 3 pa rin siya mga kapatid. Ito Barako 2 Kickstart, no? Ayan, may down payment siya na 4,675. Tapos sa monthly niya sa 3 years ay 4,346. Sa 24 months ay meron siyang 5,447 na monthly. And then sa 12 months ay may 8,753 na monthly. Tapos rebate 200 din mga kapatid, free helmet din mga kapatid. Tapos ito naman mga kapatid yung KMX nila 125 Alpha. Meron siyang down payment na 3,245. Then sa 3 years meron siyang monthly na 2,857.
sa 24 months, meron siyang 3,582 na monthly. And then sa 12 months, meron siyang 5,755 na monthly. Then pareho lang dito sa dalawa na to. Magkaiba lang sila ng kulay. Ito ay matte gray. Then ito naman ay glossy black, mga kapatid. Then ito naman YTX 125 ng Yamaha na kulay black, mga kapatid. Meron naman siyang down payment. Ito murang-mura lang, mga kapatid. Down payment niya 2,995. Then sa 36 months meron siyang 2,597 na monthly. Then 24 months meron siyang 3,256. Then sa 12 months meron siyang 5,231 na monthly. Ayan. Then dito naman meron din silang Kawasaki City 125 na bago, mga kapatid. So, nakalagay nyo. Ayan, kulay black red, mga kapatid, yung kulay niya. Then ayan. So meron siyang down payment na 3,070 lang. Tapos sa 36 months ay monthly niya 2,675. Then sa 24 months meron siyang 3,353. And then sa 12 months meron siyang 5,388 na monthly. So ayan o, bagong-bago, makintab na makintab pa, mga kapatid. Then dito naman, mga kapatid, ay itong Suzuki SkyDrive Sport, no? Meron siyang down payment na 3,895. Then 36 months 3,534. Sa 24 months meron siyang 4,430. At sa 12 months meron siyang monthly na 7,118. Tapos rebate pa ng 200, mga kapatid, no? Ayan, nasa sa inyo na lang, mga kapatid, kung gusto nyong kumuha, no? Yung rebate nito, mga kapatid, ay straight po yan ng 3 years, no? Na 200 ang bawas. Ito pareho lang naman, mga kapatid, ng ano kanina, YTX din yan. Then meron pa daw sila mga iba pang motor katulad nito, mga kapatid, ng Sniper 155. Ay may nakakuha na nito, no? Pre-delivery sila dito sa Moto Plaza. Sa mga gustong kumuha, mga kapatid, ay pwede pong ipa-deliver yung order nyo, mga kapatid. So yun yung pinakamagandang offer naman dito sa Moto Plaza. Ayan po, mga motor nila dito. So punta na lang kayo, mga kapatid, kung nais yung kumuha ng motor. Yan, napakadali lang naman ng ano dito, pagkuha. Requirements lang, mga kapatid, ay COE kung ikaw ay employed, and then valid ID. Yun lang, mga kapatid, no? Yan. Tapos meron pa silang mga oil dito, mga kapatid, kung gusto nyo kumuha. So ayan, sila ma'am. Yan, shoutout sa kanila. Yan. So mababait yung mga empleyado nila dito. Ano pa, ma'am? Yung bibili, may kakanta ako. Ah, yun. Oh my God! Kakantahan daw kayo ni ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am? Ano pangalan niyo, ma'am? Maricar, sir. Si Ma'am Maricar. Mga Sniper. yan, yung Sniper. Yung Raider nandun sa likod. Balik po kami NMAX meron. Yan. So lahat ng motor, mga kapatid, ay meron sila dito available. Yan. Tapos ang magandang offer pa nila, mga kapatid, ay yung free delivery pa, mga kapatid, yung motor nila dito. Ay, yan. May mga free helmet. Makikita naman natin yan. Shout out din kay Sir. Sir. Busy. Sige. Ayan. Sige, ma'am. Salamat po. Thank you, thank you. Shout out, shout out. So ayun, mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. So kung nagustuhan nyo yung aking video, ay pwede mo makahingi ng isang like dyan, and then subscribe nyo na rin, mga kapatid, yung aking channel, and then follow nyo na rin ako, mga kapatid, sa aking Facebook page na Noxkid Vlog. Maraming salamat. Sa mga gustong kumuha, mga kapatid, ay punta na po kayo dito. Yan, ipa-plus ko na lang, mga kapatid, yung kanyang address, and then yung kanilang number.